Maligayang pagbabalik sa ating channel, mga ka-timing. Ang pag-usapan natin ngayon ay ang pagbabago ng linya ng ating push button. So yung ating push button ay hindi na gumagana. So maaring nasira na yung mga harness niya at maaring nasunog na. So babaguhin na lang natin yung linya ng ating push button. So konting background lang, bakit nga ba nasisira yung ating wirings ng ating push button? So ang tendency po kasi nito is sa sobrang tagal or within 10 seconds natin na pag push button ay nasusunog na yung ating wirings. So ayun po siya, hindi na siya gagana. Kaya ngayon babaguhin natin yung ating push button wirings. Okay, so ito yung ating starter relay. So ang gagawin natin dito is testingin natin kung gumagana pa yung starter relay natin. So testing lang natin Ayan guys, i-on natin yung ating susian, and then testing. Ibig sabihin umandar siya. Patayin natin. Subukan natin yung direkta siya sa starter relay. So simple lang to mga ka-timing. Simple natin. So maglalagay lang tayo ng wire para malaman lang natin na gumagana pa yung secondary wire niya. And then yung isa sa positive terminal. So ito mga ka-timing, kahit magkabaliktad to okay lang. Start natin yung motor and then try natin. Yun, mandar siya. So good pa yung ating starter. So ang gagawin natin dito is kukunin natin yung, patayin muna natin mga ka-timing. So ang gagawin natin dito is kukuha tayo ng linya doon sa push button. So puputulin natin yung wire doon. So simple lang to guys, hindi natin tinanggal yung ating dinamo. So simple lang.
Tatapat natin dito. Tetestingin natin to kung mayroong push button siya. Testingin natin yung push button kung gumagana yung kanyang push button. So naikasa na natin siya. Dikit na natin tong dalawang wires na to sa push button kung gumagana yung push button. And then pindutin natin dito. Yun, laglag. Yan. Pindutin natin to. Yun. Pindutin ko ulit. Yun. Ibig sabihin, gumagana siya. Gumagana na yung push button. Okay. Tingnan natin. Ngayon, kuha tayo ng positive wire. So, gamit tayo ng test light. Lagay natin sa positive. Ito sa ground to. So, kuha tayo ng ground. Kahit dito na lang. Yan. Para makita nyo, na ground yan. So, susi natin yung motor. Ngayon, hanap tayo ng positive. Wala dito. Wala. Yun. Kita nyo guys. Milaw. Ito positive to. Ito yung kukuha ng wires. Tayo na natin. Tapos dito natin. So, ito. Positive to.